Ma'am si Presidente, siya mismo nag-advise kay Pastor Kibuloy na sana humarap na sa Senate at House hearing to give his side dun sa mga allegation laban sa kanya. Do you think dapat na sundin ni Pastor Kibuloy yung payo sa kanya ng Pangulo? Well, alam naman natin na talagang kapangyarihan ng Kongreso at ng Senado na mag-issue ng sabina, talagang fundamental power yan. Pero alalahanin natin na kinakailangan bigyan ng substantive and procedural due process at saka yung karapatan against self-incrimination. Ang ibig ko sabihin, lungkot na lungkot ako sa mga pangyayari tungkol sa SMNI at kay Pastor Kibuloy. Mabait siya sa atin at tigit sa lahat talagang uh, tumutulong ulong sa napakarami kaya uh, malungkot ako na nauwi sa ganito at sana na isaayos na lamang ito hmm. ng uh, mas ma mas mapayapa at uh, uh, mas tahimik na pamamaraan. Hmm. So nalungkot ka rin ba ma'am na meron siya mga allegations against the president and the first lady na parang nakikipagsabwatan ba sa Amerika? Alam niyo yung maraming nagsasabi yung uh, tungkol kina presidente Duterte tapos yung kamag-anak nila, ganun din sa kay Pastor Kibuloy. Alam mo kasi talaga namang uh, tumulong sila sa lahat ng uh, uh, ginagawa ng administrasyon para ma panalo yung administrasyon, pagkatapos may ganito, mm -hmm. yung may, well, allegedly, pang aape Kaya, in a way, naintindihan ko, nalulungkot ako, pero naintindihan ko kung bakit sila nagsasalita ng ganyan. Ano sa tingin yung dapat na gawin para, mapatch, para matapos itong Well, sa ngayon, andyan na. We are in a legal situation. Susundan na lamang yan. Kasi uh, ariyan na. Pero ganun pa man, naasahan ko na maisaayos yan sa lalong madaling panahon at uh, alalahanin natin ang karapatan ng lahat, uh, including due process and the right against self-incrimination. Tapos uh -huh. yung mga nagsasabi ng extradition, eh, wala namang extradition request. Ba't kayo nagmamadali? Labis naman. Uh -huh. May nagpapatulong pero sagot na yata niyo ito, ma'am. Yung allegation ay isang kongresista na nag-realign daw po kayo ng 13 billion for the four-piece oh, program. O yan, yan, yan hmm. nga yung four-piece. Uh -huh. na, na, na deprived daw about it. Baka hindi nila naintindihan yung proseso, eh talagang ilang taon na hindi nagagastos ng DSWD yung Four Piece Budget at kesa kesa maibalik sa National Treasury at mabawasan ng uh, forever ang ating Four Piece ay uh, linipat natin sa iba. And that's during the time, siyempre yung educational assistance wala kasi dalawat taon mahigit na walang eskwela, paano ka mag-educational assistance? Tapos yung uh, mga problema noon na uh, yung listahan at tapos yung COVID. So all those things ended up. I'm not blaming anyone in uh, the uh, incomplete implementation. Ngayon naman opposite Overdrive na. Nagkukulang na kasi kompleto na yung implementasyon. Hahanapan na naman natin ang paraan yan. So that's what we need to do. So in the meantime, kahapon narinig naman natin si Senator Cheese na nagtatanong dun sa dalawang... Uh, House Resolution 6 and 7 oh. na magkaiba lamang sa iisang uh, kakulangan, di ba? Walang um, voting. Ito na naman oh. si voting separately and jointly. So, this is what we uh, need to resolve as well. Mm -hmm. So, ma'am, conform ka sa sinabi ni Senator Chies na dapat muna na magkaroon ng rules ang uh, Senate, dahil wala pa sa Senate rules, ang House meron na pala. Paano pag-approve ng resolution regarding Oo, uh, Constitutional Meron amendments? na sila. Kaya lang... Uh, eh hindi ko pa alam kung ang desisyon ng mayorya kung ano talaga ang gagawin uh, at uh, kinakailangan siguro pag-usapan kahapon pinag-uusapan pero hindi ko alam kung uh, nagkasundo at uh, ano na at pinagkasundoan. dahil yung uh, voting separately andyan pa rin na issue So let's see how it works um nasa rules committee yata ma'am uh, rules committee That's correct and uh, there's this uh, Concerned that it should be face to face so that there will be a live debate. Mm -hmm. I think there was a suggestion that it should debate face to face mm -hmm. Ang Senate at the Congress. So, a joint session? it's I don't know the suggestion. It's a suggestion. The other statement was that the president has advised that there should be no political amendments. Mm -hmm. Eh ako naman, yan na nga yung duda natin na hindi naman economic amendments ang pakay, kundi political. Eh di buksan na yung pag-uusapan. Mm -hmm. Kung talaga yun ang uh, ang gusto, eh di uh, magpakatotoo na, mm -hmm. sister, ngayon pa lang. Now na, <laughs> pag-usapan na yan. Unang-una, limbawa, yung length of term, wala yatang may gusto ng three years. Parang magiging unanimous yan. Kasi ang ikli-ikli, lagi na lang tayo may eleksyon. Mm -hmm. Tapos yung pinakakawawa, yung mga barangay kapitan, kahalal lang, eh hanggang December 2025 lang sila uupo. Sobrang lugi nila, kawawa mm -hmm. naman. Tapos okay. uh, yung iba't ibang issue na ganun, eh political amendment nga yan. Pero kung yun talaga naman ang uh, okay, lang lang. ang uh, mithiin, na yun naman pala yung uh, uh, eh di pag-usapan na kesa eto nga, nagkakaroon tayo ng mga PIPI dyan, ang sagwa-sagwa hmm. at may suhulan pa ng pera ng gobyerno. Kesa mauwi sa ganun, eh, di pag-usapan na, bulat natin na Ati political. Okay, Ewan last... ko ako lang ha, tapos uh, yun nga, ano pa ba, yung pag a ng economic provisions, e eh, narinig naman natin, iba-iba naman, samotsari naman yung opinion, may hmm. yes, may hmm. no. Uh, kaya maraming pag-uusapan, hindi siya automatic. Kaya nagtataka ako, bakit may deadly deadline? Bakit may tanning <laughs> May target kasi. Oo na. nga, parang mahal na araw or else. <laughs> Bakit ganun? Okay, last Ipapangko two... tayo sa Cruz? Ganun ba yun? <laughs> last two questions from Myla and Nimfa. Myla. <laughs> ganun? Nagchichismisan pa yata yung mga yun. <laughs> Medical marijuana bill. Yeah. Medical cannabis. May bill na... Did you sign, ma'am? Yeah. Um, Did you sign that? Alam letter? ninyo, uh, I haven't signed it. Uh, I have uh, very clear knowledge of the compassionate use of marijuana because I'm a glaucoma patient. Katulad mm -hmm. ng nanay ko, katulad ng uh, side ng nanay ko, lahat kami may tama sa mata. So, noon pa, ilang dekada na, talagang pre-prescribed ng doktor yan eh, para mm -hmm. sa may glaucoma. Uh, yun yung mga medical purpose. Kaya lang, binabasa ko yung bill gusto ko mas mahigpit kung sino yung authority hmm. sino talaga mamamahala hindi masyadong maliwanag sa akin ikalawa nakita natin uh, sa iba't ibang bansa sa US sa iba't ibang states tapos ngayon yung recent na tinitingnan natin yung Thailand sabi nila medical use lamang pero doon sa enforcement sa implementation imposibleng gawin kasi may mahahanap at may mahahanap talaga na dahilan kasi may back pain kasi may kung ano anong problema maraming sinasabi kaya ta uh, palagay ko okay pero detalyahin pa natin ang todo-todo para mahigpit na mahigpit siya kasi hindi klaro sa akin kung sino ang mamamahala, sino magpaparusa, sinong huhuli, mm -hmm. sino magde-determine kung talagang medical, ano yung gagawin pag nahuling hindi pala medical. Ang hirap kasi ng enforcement niyan eh, nakita ko na. So dun At, sa bilang uh, wala yon, Hindi klaro? Parang it's not clear to me kasi mm -hmm. who's the one in charge. Mm -hmm. And uh, the enforcement aspect, I also need to see because uh, it has repeatedly failed. Um, in many many jurisdictions uh, what has failed is the limitation to medical use sasabihin mm -hmm. medical use pero sa bandang uli, nagagamit sa recreational at iba't ibang pang use so regulation and control dapat bantayan arami naman nating fake ID alam na natin yan mm -hmm. uh, napakadali kumuha ng PWD o di sabihin mo chronic pain mm -hmm. natatakot ako eh So dapat higpitan natin. Lagyan natin ng pangil konti. O, oh, follow up. Kasi wag natin kalimutan, marami ring doktor na nagsasabi gateway drug yan sa mm. dangerous drugs. Mm. I'm sorry, Sir, Marami po, Mirma, sa so committee report. I have no idea. Sorry, I have no idea. You'll have to ask the chairman. Hindi uh ko -oh. alam. Um, Ang sa akin lang personal as a glaucoma patient. I find that uh, I appreciate the intent. Uh, particularly the compassionate use of uh, marijuana. But at the same time, I would like to see very, very clear lines of control and regulation, as well as um, a mechanism for genuine enforcement, which has impeded um, the uh, implementation of this law in many, many jurisdictions, some much better uh, managed than ours. Okay, last question from NIMP about NFA. Yes, about NFA, National Food Authority. Lugi ang government. Lugi. Masyadong lugi ang NFA, ang uh -huh. sinasabi mo. Um, actually, ang totoo, kung tutuusin, ang papel ng NFA once again ito ay itinatag ng amako para mabalanse no yung uh, yung uh, rice supply at yung presyo. Pero parang hindi siya nagagampana ng NFA. Kailangan yata tignan natin ng maigi yung NFA unang-una. Nauwi sila dati lahat importation. Ngayon naman, sumusobra naman. At uh, mukhang palugi naman ang ginagawa. Bakit sila pumasok sa... Ang ibig sabihin, sila na rin ang nag-mail? Oh. Tapos wala daw bidding, ma'am. Walang bidding. Yeah. Ang hindi ko nga maintindihan, sila ba nag-mill? Ano bang ginawa nila? O binili nilang panibago? The sale of Di milled rice. Hindi ko masyado rice. maintindihan kasi yung story eh. Parang binenta milled rice is stored in the agency's warehouse. Sorry? Ang sabi ho dito, ma'am. Yeah, yeah, that's what it said nga. But yeah. I don't understand. So they milled it themselves? Parang ganun, no? Kasi nakas nasa warehouse nila eh. Meal. Oh, oh. So, ah, I'm sorry, it's hard for me to comment. di ko masyado naintindihan. Pero ang uh, NFA talaga, ang dapat, nagbabayback sila sa ating magsasaka. Yun talagang papel nila, di ba? Yung palay. Yung palay talaga dapat bilhin nila. Yan talaga ang papel nila sa buhay mm -hmm. dapat. Mm -hmm. Hindi yung nangyayari noon na parang import. Ngayon, nabalik naman sa pamimili ng uh, palay. Mm -hmm. At uh, 23 pesos, which is the market rate, I believe. So kung bakit nila binibenta ngayon ng uh, 25, mm -hmm. uh, at kung paano, kailangan natin alamin. Kasi nakakalito ito. All, unless may paliwanag sila ng, na maayos, I don't quite understand the story Mm -hmm. Yes, um, yung NFA, yun nga ang sinasabi ko, yung, yun ang inumpisan ko na in fact, ito yung, um, ito yung tinatagri ng aking ama na stabilize yung presyo ng bigas sa atin. Pero parang hindi na niya nagagampanan. Una, nauwi sa importation. Ngayon, nauwi naman sa subsidy na hindi naman na uh, malawakan subsidy kasi maliit naman yung budget nila at hindi naman sila nagbabaybak ng maramihan. Parati nilang sinasabi na hindi kaya. Napako sila sa 17, 19 pesos. Eh, namamayag pag na yung presyo last year, umabot na ng 24, 27 sa ibang lugar. Kaya, parang dapat pag-aralan ulit yung NFA at parang hilong talilo sila. Nung umpisa, sila pa 'yung nagne-negotiate para bumili ng bigas sa India. Mm -hmm. Bakit sila naawido? doon eh bawal na bawal sa charter nila na mag-import. Tapos pumasok naman sila ng milling ngayon. Yan ba talaga ang papel Yama. nila? Parang lito sila kailangan ni paliwanag. There are certain agencies that perhaps need to clarify their mandate, and uh, NFA has to be much clearer. Already, we prohibited their embarkation into import, and yet they were at the forefront of negotiating with India with regard to importing rice just recently. Thereafter, they started buying back at uh, the palay um, at very very low levels naman 17, 19 kaya walang nabibili Ah, uh, 'yun ang problema. Dati nung governor ko eh, may buriki pa nga ako sa bangko eh para lang ibenta sa NFA kasi sasabihin ng NFA, oh, Lampas yan ang 14% moisture. Di ba yung gano'n sa palayan? Mm -hmm. Kailangan hindi basa. Mm -hmm. Kailangan madry. Ayaw naman nila. So noon, hindi sila bumibili. Ngayon, bumili naman sila, tas ibenta. Hilong-hilo na ako sa kanila sa totoo lang. Ano ba talaga ang papel nila? And uh, I think that needs to be clarified, given the very dire situation in uh, the rice marketplace today. And this will only worsen with the coming uh, months. Mm -hmm. uh, we have sa El Niño in addition to which we also have a worldwide rice shortage mm -hmm. yun so mabigat itong problema to dapat uh, they need to get their act together ang NFA needs to uh, simply get its act together i know we have a new secretary i understand there's also new management in both FDI and NFA uh, let's hear from them as soon as possible so ma'am i clear lang yung mandate hindi abolish ang NFA Palagay ko may papel pa rin sila sa buhay pero ipaliwanag natin at ipaliwanag nila sa atin kung ano talaga ang magagawa nila sa lumulobong presyo ng uh, bigas, palayman or uh, kanin. On that note, thank you so much, Senator Aimee Marcos. Yes, thank you very much. I don't know if we achieved anything. Aside Marami from the, aside from refuting those awful FB and uh, YouTube ads, wag na ninyo akong pag-abalahan, please. <laughs> ang uh, ang abiso ko na lang eh sa lahat hindi ka naman mananatili sa kapangyarihan at posisyon forever. Hmm. Walang forever sa politika. Hmm. Sabi ng nanay ko, ang buhay tayo namin eh parang sibibo, asa ah, taas, pinakatuktok o di kaya sa ibaba. Kaya ngayon pa lang, matuto ng yumuko at hold on. Yun ang nanay ko. Kaya dapat konting pakumbaba, konting hinay-hinay at maghawak kamay sa mga kasamahan imbis na away-awayin. Wala lang. <laughs> Mahula kang concern na yung paid ad makaapekto sa iyong Rip, eh, I'm sure, I'm sure, uh, I'm sure maapektuhan, pero siguro naman, matalino ang Pilipino. Hmm. Alam naman nila na bayaran lang yun. Hmm. Okay, on that note, thank you so much, Senator Aimee, and also thank you to Alvin and Abby. Teka, ba't ang hiling nila ng paid ad? Lagi, oo nga. Oo, oh, no? teka muna, Sa marami, marami silang datong. Yung... <laughs> P.I. may paid ad, samantalang kung people's initiative nang galing sa tao yon. bakit kukumbinsihin mo pa yung tao? Oh, Ngayon, paid ad na naman sa akin, bakit nila binabago ang isip ng tao? Ibig sabihin... Hindi talaga naniniwala sa kanila noon. Kaya gumagastos Kaya gumagastos. Sila. Ang hilig naman sa paid ad. Naku, ano mm -hmm. ba yan? Sino ba yun, ma'am? Ma, yung may pera <laughs> at yung may mawawalan. <laughs> <laughs> Thank you, ma'am.